morning po. Ako po ulit si Miss Pat. Ako naman po si Nurse Val ng Acetox Spirulina. Ayan. So, for today po, ang topic namin ay prostate and spirulina. Bakit nga ba Nurse Val? Enlargement. Request ho ito ng ilang kalalakihan na kung pwede daw i-discuss natin ang prostate enlargement. Or ito po yung tinatawag na BPH, benign prostatic hyperplasia. Siguro para maintindihan natin, pag-usapan natin ano ba yung prostate. Ito ho ay parang walnut size na matatagpuan between doon sa urethra o daanan ng ihi at yung ari ko ng lalaki. At ito po ay matatagpuan din sa front ng rectum ng ating puwet. Kaya ho, pag sabi ng mga urologists, usually ho, i-rectal exam kayo. Kasi doon ho, madali nilang makapa kung gaano nakalaki. So, yung status ng inyong prostate. At dahil itong prostate ay nasa gitna ng daanan ng ihi, kung kaya maraming mga signs na maapektuhan yung pag-ihi natin. Minsan, nahihirapan umihi. So, iba-iba ang signs po nito. Pero Nurse Val, paano po kung yung, meron akong kasing mga nagkwento sa akin, paano daw yung hindi nila makontrol? Yung naiihi na lang sila na... Oo, kaya andun yung mga pakiramdam. Itong mga signs and symptoms. Ayun. So, andyan yung mahinang paglabas ng ihi. Minsan, pagsisimula pa lang, parang ang hirap-hirap magsimula ng ihi. Tapos bago matapos, may parang dribbling siya sa bandang huli. Ang paputol-putol ba? At may pakiramdam na parang hindi mo na ilabas yung ihi. Parang may natitira pa na. Parang may natitira pa rin. At saka, yung iba hindi na nga makontrol, nagkakaroon na ng leaking urine, kumbaga, hindi nakakarating agad sa banyo, nahirapan na ang pag-control. At kaya nga ho, madalas sa gabi, lagi kayong nagigising para lang umihi. May ang ihi po ninyo. So, yun ang mga signs, common signs and symptoms. Meron din mga less common signs kapag na lagi kayong may UTI, yung iba may blood na po sa urine kasi medyo talagang halos magbara ng daanan ng ihi, tapos ang hirap na umihi. Kumbaga, ang severity po ng signs and symptoms ay nagbabago din naman, hindi pare-pareho. Pero habang natagal po ito, nag-worsen po ito. So, ito pong prostate, nagsisecrete po ito ng tinatawag na PSA or prostate specific antigen na nag-nourish at nagpuprotect po ng sperm. Ito pong PSA, match-check ho ito pag kayo ay nagpa-check ng dugo. Kasi sabihin nyo lang na gusto ko magpa-check ng PSA. Ang normal PSA level ay 4 and below. Pag ito po ay tumaas, sana ho yan ang may enlargement. O sobrang taas, minsan napupunta ho sa cancer. So, importante pag mataas, punta na ho kayo sa urologist, magpa-check na po. At ito pong prostate enlargement ay common sa kalalakihan na nagkakaedad ng 50 and above. O do yung ibang 40s, meron na din. Pero karamihan po nasa 50 years old and above. How about Nurse Val, yung mga may bisyo, hindi ba yeah. Isa ho yan, pag-usapan ho natin ano ba ang mga causes o risk factor. Ano tayo? Kumbaga, nag-contributory sa pagkakaroon ng prostate enlargement. Usually ho ito, pagdating kasi 50 and above, meron na rin hong tinatawag na hormonal imbalance, kalalakihan. Pareho ng mga kababaihan, may menopause tayo. Sila naman, meron din silang andropause or nagkakaroon ng hormonal imbalance kung saan bumababa yung testosterone na siya hong dahilan kaya nagkakaroon ng prostate enlargement. At malaki hong factor dito yung lifestyle, yung mga nakagawian po natin. Karamihan ng kalalakihan ay mahilig ho sa bisyo. Kasi minsan yung after work, kwentuhan, konting inuman. So, andyan yung iinom ka. Bisyo na! Bisyo na! Sabi natin, bisyo na nga ho yun. Iinom. At syempre sa inom, may kasamang pulutan madalas. Yun yung So yan yung mga pagkain na mataas ang cholesterol, matataba, mamantika. Ito kasing pag mataas ang cholesterol,
nakakakos din ito ng prostate enlargement, nag-degenerate po yung prostate tissue. At bumababa yung testosterone level. Kaya, yun din po ang cause ng prostate enlargement. At syempre, andyan yung bisyo mag-inom, pulutan, andyan din yung isa pang bisyo, Ano pang bisyo? paninigarilyo. Okay. Yun hong paninigarilyo ay may pag-aaral po na ang sigarilyo ay merong heavy metals na tinatawag na cadmium na nagkukos po ng prostate enlargement. And may studies na rin about cadmium na talagang yun yung nagkukos ng hindi lang sa prostate enlargement. Marami pang complications pa. Kasi cadmium heavy metal po yun. Yan. So, paano natin may prevent? Sige. Paano natin maiiwasan? Or para kung meron man, hindi ganun kabilis ang enlargement. So, syempre, unang-una, avoid po natin yung medyo matataba, makolesterol, mamantika na pagkain. Yung medyo pulutan natin, magpulutan na. Kung pwede ho, iwasan ho ang ating bisyo, lalo na ho yung pag-iinom. Tapos, syempre, cut na rin natin. Marami naglalike. Marami naglalike. Puro babae at ang watcher na. Ayun pala. Hi, good morning po kay Charo Ola. Hello, good morning. And kay Hello, Coach good morning, Man Sanhil. Good morning po. Ayan. Yun. Tapos, syempre, instead na mga pagkain na matataba at na kolesterol, maganda, i-divert na lang natin sa fruits and vegetable. Papagdala tayo ng prutas. Mas maganda pa po, mas healthy pa po yun. Ay, marami naman ng prutas ngayon at saka alam ko, very conscious na rin po tayo ngayon sa ating mga pagkain dahil sa pandemic. So, might as well... Pati marami ngayon nagtatanim na. Nagtatanim sa bakuran. Sariling gano'n nila. Diba? Yeah. Mas maganda po yan. At syempre, kailangan din increase natin yung water intake para yung mga dumi may labas po sa ating katawan. At maganda rin ho, meron tayong regular exercise or physical activity. And then, kung pwede, hanggat maaari, handlein natin yung stress ng maayos. Kasi isa rin yung dahilan po yun, yung stress. Nurse Val, totoo ba yung kasabihan nila, mga lalaki daw, yan yung mga nagkikim-kim ng ano nila? Oo, minsan kasi tayo mga babae usually iiyak natin, sila nahihiyang umiyak. So, yung stress, hinahandle nila ng hanggat maaari sa sarili nila. Pero syempre, kailangan lahat tayo, kailangan iba-iba ang pagdili natin ng mga stress. So, kailangan lang, nasa sa atin, paano natin handlein yung stress, pagaanin po natin. Oo. Huwag nating dalhin ng mabigat. Kung mabigat man, try natin maka-find a ways paano natin ma-handle ng maayos. Napag-usapan na rin naman natin ito previous. Ay, oo, yung last week na. How to handle your mental health. Yan. At syempre, dapat maayos ang ating pagtulog. Kasi usually may pag-aaral po na pagkulang daw ang tulog, yun ang cause ng mga hormonal imbalance din sa kababaihan at kalalakihan. So, importante ho yung tamang tulog. Pati Nurse Val, di ba? Minsan pagkulang ka talaga sa tulog, parang the whole day bugnutin ka eh. Based na sa mga kakilala ko, talagang ginamit. Mga kakilala ko gano'n. Lulugo ka. So, yun. Importanteng maayos na tulog. At syempre, inom po kayo ng Aztec Spirulina regularly. Ilan ba dapat ang iniinom? Pag walang sakit. Pag walang sakit, usually. ano lang naman po ito, 2 capsule lang po sa umaga, okay na po yun. Pag marami ko kayo mga inaalalang condition, health condition, pwede ko naman ninyong dagdagan Wala naman pong overdose Walang yan. overdose po ito. So ito po, paano naman ho tayo matutulungan ng Aztec Spirulina, ng spirulina? Paano makakatulong ang spirulina sa prostate? Unang-una po, source of good cholesterol po ito kasi ito ay considered na gulay. So, ang good cholesterol, ang function niya ay upang balansehin ang bad cholesterol. Kumbaga, winawalis niya ang bad cholesterol. So, mababalance po yun. At marami din ho itong, meron din ho itong selenium polysaccharides na tumutulong ho tanggalin yung mga heavy metals para ng cadmium. Ayun. And then, meron din ho itong marami ho ito antioxidant, lalo na ho yung kanyang blue pigment, na very rare, ito yung phycocyanin, na tumutulong ho paliitin po ang mga enlargement, ang mga tumor.
Siyempre, kasama din yan sila yung mga polysaccharide. Tumutulong din ho itong paliit o yung mga enlargement or mga tumor. Yung pati sila yung mga nagtatanggal ng heavy metals. Nurse Valley. Ayun. Sila yung mga polysaccharide. Sila tanggal mga heavy metals. Yung heavy metals ho kasi minsan hindi natin alam nakaka-consume tayo sa environment. O, minsan sa nature ng trabaho natin. Minsan kahit sa farming, dahil doon sa mga fertilizer o pesticides na ginagamit. At minsan naman, mismo sa lutuan po natin, Pinaka-basic na lang. may lead pala yun kasi syempre hindi natin alam yung ano ng lutuan. Minsan sa kawali lang meron na palang lead po doon. So kailangan aware po tayo sa ating mga ginagawa, pagkain natin. Ayun. So ang spirulina po meron ding tryptophan. Isa ho itong amino acid na tumutulong mo para sa maayos na pagtulog at magandang gising. Mas kalmado po. Ayan. Yun yung nagustuhan ko dyan sa spirulina. Yun yung una kong napansin Maliban sa energy boosting siya, yung tulog talaga, kahit 1 oras o 2 oras lang ang tulog, mukha lang naka 8 hours sleep. Kasi pag tama ang tulog po natin, yun ang sinasabi ko, mababalance yung mga hormonal imbalance natin. Kumbaga, nakakatulong mo ito sa mga prostate enlargement or sa mga kababaihan, mga menopause or mga ano pa po sa mga Nurse Val, tanong, paano pala dapat ang inom ng spirulina pag tulog yung problem nila? Yung hirap sila makatulog? Ayun. Yung iba ko kasi sa gabi, 2 capsule, nakakatulog pa rin daw sila So iba-iba ko kasi pangangailang katawan natin, pero usually naman isa lang sa pagtulog. Before Bago matulog. matulog. Okay. So yan po. Kung may mga questions po kayo, feel free po mag-comment dyan sa comment box or mag-message po sa amin. Sasagutin po namin ni Nurse Val habang naka-Facebook live po kami. So ang spirulina po, meron din siyang zinc na may pag-aaral po na ito daw pong zinc ng spirulina ay nakakatulong pong mabawasan ang cadmium at nakakatulong din to reduce the size of the prostate. Pero yung zinc, diba para sa mind rin yan? Oo. Tama ba? To Kasi focus. nakita ko sa mga ibang Sa supplements. focus. Yun yung ano nila. At saka nagbuboost din ito ng immune system. Kumbaga, marami yung nagagawa ang zinc. Nakalive siya. Ulit. Nakalive So, siya. ang spirulina po ay alkaline by itself. So, marami ho itong mga antioxidant at tumutulong ho linisin ang mga toxin sa ating katawan at madali ho itong ilabas. Kasi pareho itong blue pigment ito ay water soluble antioxidant. Ibig sabihin madaling sumama sa ating dugo, manglinis. Madali ho mailabas by just increasing your water intake. Ayun. So, may question? May question po dito. Actually, meron po to from last week pa po. Si Ma'am Margaret Ramos, nagkwento po siya, I am an avid listener of Aztec Spirulina ever since it was aired in the radio. sa DW. Opo, sa 774. Nakakamiss na yun. Nakakamiss na yun, no, Nurse Val? Ayun. At the same time, since 2014, I was taking the gel capsule. The capsule gel. It really boosts my immune system. Thank you, Aztec Spirulina. Tapos may isa pang Thank you question. po Thank for you po. sharing po. Tapos meron pa isa, si Chabel Vigilia. Ask ko lang po, safe po ba ang Aztec Spirulina capsules sa children 10 years old? Safe naman po ito, all ages. Kasi ito pong capsule natin, ano lang po siguro mga 5 to 10 minutes so nagme-melt na po ito sa stomach. And ang ganda mo kasi ng spirulina ay wala ho itong cell wall. So, madali ho itong ma-absorb sa katawan. Di pareho ng mga pagkain na kailangan i-break muna yung cell wall bago ma-absorb ang nutrients. Ito pong spirulina, walang cell wall. So, ang bilis ho ng Ang bilis po absorption. talaga. Mas lalo na yung granules. Pag sinubukan niyo po yung granules, siguro yun wala pang 2 minutes. Ramdam mo na agad yung Ramdam niyo po yung- from antok na antok ang ganyan. Para ka na energy. Pag nahihina kayo dahil mataas ang vegetable protein po nito, so, take lang po kayong 2 capsule or minsan parang feeling nyo magkakasakit kayo. Take lang po kayo ng 2 capsule and water, increase your water intake. Papawisan po kayo and then mamaya mapansin nyo, okay na ulit. Yan po. Any question pa ba? Meron pa ba, Nurse Val? Titingnan ko yung Facebook natin, ha? Titingnan ko. Wait lang. Ano ba to? Yan po. Kung may mga question po kayo, feel free po mag-comment dyan. Or yun po, pag may mga gusto nyo pa po manood ng mga ibang mga videos namin about iba-ibang ailments, then spirulina, pwede rin po ninyong i-like and i-subscribe po yung aming YouTube channel,
i-type nyo lang po ay Aztec Spirulina. Lalabas po yan iba-ibang topic. From bata hanggang sa babae, sa mommy, sa matanda, sa lalaki. So lahat po. Actually, ang spirulina naman, kumpletong pagkain po. So, safe po siya for all ages. And, yun nga po, isa-isa po namin dinidiscuss si Nurse Val dito sa mga Facebook Live natin, paano gamitin ang spirulina, paano specific siya makakatulong sa bawat ailment. So, yan po. May testimonial tayo dito. Yung isa dito, si Tony Rolla. Ay, opo, kasama natin po. Kasamahan po natin Post siya po ng ano yan, ng radyo po. Sa radyo, DWW 774, 774. Siya ho nag-share ng, hindi ho namin alam na may problema siya sa prostate. Opo, kasi marami sa mga lalaki nahihiya. Pero kasi kung alam nila po, common yan. Very common po. Kaya nga marami kami na-encounter. Para tumutulong po kami mag-educate para ho malaman ninyo, maintindihan ninyo ano yung sakit nyo, paano kayo nagkakasakit. Para pwede nyo iwasan. Pati yung mga changes naman na sinasuggest namin is kayang ayusin po lifestyle. Yung lifestyle talaga. Pati sa kasi kumbaga nakagawian ako kasi natin. Unconsciously, hindi natin alam yun ang cause ng mga sakit kung nararamdaman po natin. Madalas meron lang tayong baguhin. Palitan lang natin yung masasarap na pagkain ng prutas. Malaking bagay po yun. Mag-exercise lang tayo. Yun po. So si Tony Rolla, nag-share po siya ng after 6 months, sabi niya nga po, nabawasan yung gamot niya. Mas nakatipid nga raw siya. Hindi, umaakit siya sa bundok. At the age of 80 yata. 70 plus. Hindi, 80. Ayaw niya sabihin totoo edad niya. Si Tony talaga. Pero malakas po yung si Sir Tony. Sa ganyan problema. Ang Aztec Spirulina po ay puro, so wala po itong halo. Kaya ramdam niyo po agad yung effect nito. So yung una po ninyong mararamdaman, pag nag-take po kayo ng Aztec Spirulina, syempre unang-una, recovery ho sa panghihinga. Ang lakas po ng katawan. And then, naglilinis po siya. Papawisan kayo, yung pupo ninyo magiging regular. Hindi ka mako-constipate. Yun. Ay, may tumawag na ako dito last week. Ano ba yan, ma'am? Niya lahat ginagawa ko para lang maayos yung constipation ko. Aztec Spirulina pala ang hinahanap ko lang. Hindi kasi marami po talagang marami po kasing fiber din ito. At saka maraming amino acids na tumutulong po sa ating tuka. Yun. Bukod sa pagiging alkaline na pati mga acid reflux po, natutulungan niya. At ang ganda po nito kasi pwede po all ages. So after po niyang recovery sa panghihina, paglilinis, aayusin po niya yung mga kulang. Pupunuan yung kulang. Kunwari, mababa ang hemoglobin mo, tataas po niya yun. Or kung sobra naman ho, ay pareho ng mga blood sugar, i-regulate din po ito. Mapapansin ninyo, pag regular po kayo take ng Aztec Spirulina, ma-regulate po ito pati mga hypertension, tumutulong po ito. Marami itong content na nakakatulong. May nagtatanong dito, nakita ko lang sa inbox ngayon lang, paano po makakatulong ang spirulina sa pampaliit ng bilbil? Si Ma'am Alo, nagtatanong. Yan. Sige, so, paano ba yun? Ako po mataba noon, medyo overweight po ako. So, nung nag-take ako ng spirulina, medyo nakatulong ko magbawas ng weight. So, ang spirulina ko kasi ay meron mo siyang amino acid na pinilalanin na tumutulong mo mag-suppress ang hunger. So, mapansin po ninyo, pag tinake po ninyo ito before meals, busog kayo. So, pag kakain na, nasa-suppress yung hunger. So, by the time kakain ka, kunti na lang kakainin mo kasi yung gana mo nabawasan na. At syempre, dapat din mo kasi samahan din natin ng exercise. Importante po yun. Yes, totoo yan. So, yan po. Kung may mga katanungan po kayo or gusto nyo pong i-discuss namin, feel free po mag-comment dyan. And after naman po ng Facebook Live, i-upload rin namin ito sa aming YouTube channel like nyo lang po, Aztec Spirulina sa YouTube. And sasagutin rin po namin mga tanong ninyo, either privately, kung nahihiya po kayo mag-comment dyan, pwede po kayo mag-message sa amin, sagutin po namin yan. Or pwede po natin i-discuss yung mga ibang health concern na gusto ninyong i-discuss. So, another po pala na i-remind ko po is, yun nga po, nakalabas na po ang aming holiday giveaway promo.
So, simula po yan ng October 15. Yan po. Naka-wrap na. Para literal, pag nakuha mo na, ibibigay mo na lang sa Pwede mong pang regalo. Mas Pang maganda regalo ito. na lang. Appreciate ko ito ng regaluhan ninyo. Kasi good for health. Yan. Tapos, meron tayo ng 30 capsule. Hindi ko lang nalagyan ng ribbon eh. Pero pwede natin lagyan ng ribbon yan para mas maganda. So, ito po, yung price po nito ng 30 capsules is 420. Pero ito pong 100 capsules, 1,200. Pero dahil nga po may holiday promo tayo, ang lumalabas, para naka 20% discount po siya. Tapos, may kasama na rin po siyang box of coffee, isang box of coffee. For every 12 pieces po nito ha. Yan, naka 20% off na rin po ito. Then, may kasama rin po siyang face mask. Yan, yung face mask po natin parang naubos. Kakaubos lang. Pero, May padating naman. may parating po tayo. So, yan. Ito minodel. Gusto ko kasi sinusuot na yung cute. Pati ang linis tignan. So, yan po. May filter rin po siya. Nilalagay may filter. So, yan po. And free delivery rin po siya nationwide. So, kung nasa Mindanao ka, Visayas ka, libre po yung pagpapadeliver natin. Pagka ang purchase ay... Ano po? Sa holiday promo. Sa holiday. Free delivery po yan. Ayun. Tapos, nasa ano na rin po pala tayo? Nasa Shopee tayo and Lazada and Tindahang Rizaleño. Kasabay rin po na itong holiday promo natin sa Shopee, naka-free shipping po tayo. Pero doon kayo bibili sa Shopee account namin. Ipopost na lang po namin dyan sa Facebook namin yung link. Tawag po kayo sa mga numbers namin sa 8477-2256 or 0917-585-1328. Or kay Nurse Val sa 7 pala sila. 7622-2713. Yan po landline ko. Cellphone naman po is 0917-507-8539. Ayan, for health concern.